Hi mga ka-JC! I'm back. So, yun na nga. Kasi nahiligan ko na yung pagba-vlog tsaka pagbi-video. I decided bili ako nung tawag nun, parang stick. So, ito siya. Dumating siya today. And bubuksan natin. Tingnan natin kung okay siya. Kaya, let's go. Samahan niyo ako. So, ito na po siya. Hindi pa ako marunong gumamit. But, I tried to fix it. And, okay naman siya. Maganda. Hindi pa ako masyadong bihasa pag-a-adjust. Pero at least, ayun. Okay siya. Yun. I'll be going to check the manual kung paano siya gagamitin talaga. Kasi feeling ko mababagsak yung phone. Fit naman siya. Tsaka maraming iikutin, maraming adjust. Pasensya na po. Hindi kasi ako mahilig sa ganito. Never pa ako bumili ng ganito. Ngayon, kailangan ko kasi siya yung mag-video sa labas. Kaya, ayun. So, sa mga may expert dyan, comment down below para matulungan niyo ako kung paano to gamitin. Tsaka ito, na-set up ko na siya. Yung Bluetooth shutter niya, okay siya. And, I hope it will work and I hope I will learn how to use it. Kasi parang kailangan ko talaga to. Maganda siya, maganda yung quality. Tsaka hindi siya masyadong kamahalan. Basta ito yung brand. Joby. Joby yung brand niya. Mura lang naman siya. Anyway. And basta yun. Thank you guys for watching. And stay tuned for more videos. Good night. Bye.